Hala, uy. Panggunit og tarong. Panggunit hawak. Ang mga kasisi, nangahoy sila kay nangahupdan sila kahoy. Nga ako, tiglokdo. Sila rin nangahoy, ako rin tiglokdo. Go mga kasisi, go, go! Gabas sa dito ka ng kawayan para itulay na sa ulo. Si Andy na gani, ang nakaschedule di ato ang bayaran. Ay, alam mo, naano din sa akin dito. Dito. Patrapid ko po. Ha? O, sige. Uy, panghatag. Sige, isa lang. Sige, atong putlon. Sa'yo na lagi ang tabukanan, Dilin. Hello, oy, kanindot. Salamat sa ayo, Lord. CCTV ng akaw. Ang nanalo, pag-angko din ni Lord na ang presyo mo taas sa good, Lord. Nakamit ka po. Ay, dako siya bilin, no? Mukahoy pa ni Bilin. Dagko din siya. Pasyo di ako abilin. Aw, dili pa. Basing mulahan, basta giya. So, kadang-daghan, maura na siya nabuhi. O, yan na, ako ng pasaan na nagbalik. Saan na, ipapasa na, okay lang ko na. Kada ko, ako ng pasaan ba? Ay, butang rin siya itong pasaanon. Na, ako, di ko problema. Bisan pa mo. Hindi butangan, ito ang dili. Kay- Sagbot, o, tayo man. Kaya, di gid maso dito sa kong abuhan. Ang sugangan, akong balhinon sa ubos. Isubo na po ani, paluapan na po. O, kuan ha, isay. Trabaho na si Grace Tapan? Sa dito? Okay lang. Naway, mo na siya. Kanibing, patay na na. Ah, di na, di ko. Bugat na. Pero mga ulo-ulo ra. Oka, tapo ka din sa dianan. Dari din sa sunahan. Agiyon ko na na. Akong sako, akong dalahon. Yung ani ka madiskarte ang mga kasisi. Anda mi kahoy kay hapit ni nag-ani makalungag na pumialig bugas. Muni nga magpundo daan mi kahoy. Kay hapit na ni makaani. Dala ko pras po ni amo aron. Dala ko pras. A few moments later. Paniod to na mo. Hindi. Hubak na si okay. Tukan ko. Tukan sa yung laway. Mora rin natok. Mora rin natukan nga. Wala ginog tubig. Natukan sa laway.
Rot, katkati mi kapayas, Rot. Nadire. Okay, ang inyong kapayas, pertira ba dyan taasa, oh? Katkati mi kapayas, Rot. Kaya mga kasisi, di gig kakat-kat ba? Oh, ilang. Mo na ang kapayas nga lisod kay katkaton. Oh. Perting taasa. Oh, mataas masyado yung papaya. Katkati mi kapayas, Rot. Oh, sana na eh. Oh, dako, Rot. Oh, imo bilin asa imo bilin. Kato naslo iyo. Hala, uy. Panggunit og tarong. Panggunit, hawak ng mabuti, baka mahulog ka. Nyo? Ay, wala ni siya nabutangan direk ko andilin. Ikuha ni mo lut ana asa ka nang sundang ni kaon na. Wala na. Uto ko man sila na isaranan ka ko ah. At walang dungagan iko anto. Sama ni mga kasisi sira magpangayog kapayas nga mo pay lisod katkaton. Ang hirap. Ay, wow! Oh, oh, dahan-dahan, mahulog ka, mahulog, kapit ka lang, sabi ng tarsier. Ano yung nakuha mo kasi si? Papaya. Wow! Mga kasisi, ito ang pinakamaganda dito kasi itong mga kasisi, marami silang tanim. Iba-ibang prutas, gulay, palay, may palaisdaan, kaya kahit walang everyday income sila o daily income, makasurvive pa rin sila kasi marami man silang tanim. At saka masipag sila, marunong silang dumiskarte sa buhay. Kaya sana kayong manonood mga viewers o subscribers na makakuha kayo ng pulot sa buhay ng mga kasisi. Tingnan mo sila mga kasisi. Ang mga kasisi Islata man din. Matay sa mga. Nahirapan na. Ay, napagod. Wow, oh. Wala man ni may walay tundang walang pagkakioso o binasa kasi ano Dito how ano ba? tambal na dito. Uy, bay kuya ka pa. Odi kaon. Mas dako to sa kabalo ka. Mas dako og vitamin C ang kapayas kaysa sa limoncito. Kung ito ano. Limoncito. Dok. Adili akong dessert. Dako po siya content sa vitamin C. Muna rin si David Gigahon o kuan. Kana tapos i-case niya kay kuan man kanang. Wa ka ni kaon? Wala. Itanong ang lisong. Labay na niyo. Sa Kuan na manulok na siya. Balik na to. dili dapit labay dili dito no. Kaya balik ana wala. Ano? Ini balik ana wala. Namunga na po na. Hala. A few moments later. Ang ganda ng kapaligiran. Marami na ang kahoy sa mga kasisi.
Kasi parang may pinaghandaan to sila. O ito yung siya lang ang malakas. Market ha? Michael. Oh. Saan ikot? Ranin mo? Ako. Si Michael lang, Batulayan ang malakas. Shout out. Shout out ni mo mga friends ni mo, sir. Shout out na ko akong mga kuhan. Kasuka ko dito sa Makdo. Panabo. Labi na kang Kent. Chicken, Kirtaga. Ganan. Sa manager. Maro to. Salamat. Ani ko Forward. Ay man. Isi. Wala napaparo. Napa dito no? Napa dito nahan. Mo balik mo no? Pwede ramni. Abali ko na lang ini kung magpaniod to. No. Amo ba? Dagom dayon. Kaya ako lang ina pwede dito. Ako dili ko kapasaan maglisod biya kog lakaw no sa akong sarili no. Aw maglisod. Gid. Oh, ang isang kasisi wala na. Bing, ilagay mo dyan. Ilagay pagdating nyo doon sa tabi ng kalsada. Ilagay nyo yan sa nabara. Ako na. Takong rin nga. Yan ang mga kasisi. Kawawa ng mga kasisi talaga. Oh, hanap buhay. Oh. Sundan natin sila. Ayan. May kukunan. Shout out to Annalisa, Sumia, and family from Japan. Na-miss ka namin dito. Shout out to Annie Bikir and family from Florida, USA. Mabuhay! Shout out to Rose and Steve Champion from Canada. Mabuhay! Shout out to Jeremy and Kelvin from Canada. Mabuhay! Shout out to Gretchen Isasinas Guko from Saudi Arabia. Mabuhay! Kung gusto nyong magpa-shout out, just comment below. Kay i-shout out namin kayo sa next vlog namin. Huwag kayong mahiya. Kasi si madiskarte na di maarte.